maganda nga nito, may drum. Hindi stuck yung diesel. Sira na yung gasket. Naubos. Nakatali na lang ng alambre. Palitan natin ng spring. Tapos din ang balaho eh. Malahuan talaga. Okay. Oh my God! Wow! Hala, come on, abay! Unsa man ang gihimas-himas ni Budiha bay?
2,000 years later. Sige doon. I-play mo lang. Sige nga. Kaya. Kunti na lang. Kunti na lang. Sige, ikaw magkuna. Tulak mo. Again. Tulak. Hala, birahi bay. Okay, kayo. Wait lang, di nga. A few inches later. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin, ngunit ang ika'y yakapin, naglalaho